So what's up again mga lakay? Nagbabalik ang inyong Ilocano vlogger. It's me, Jetsam again. For this video, tuturuan ko kayo kung paano magsalita ng aming lingwahe, ang salitang Ilocano. Kasi isang araw, may nakapagsabi sa akin na, "Pre, Ilocano ka no?" Nagtaka ako, bakit mo alam? So sumagot siya, kasi ang diction mo, yung pagsasalita mo, halata. So, ewan ko ba kung bakit halata yung pagsasalita, pero sabi nila matigas daw. Ito na yung ito na yung way of talking ko eh. Medyo matigas talaga yung pagsasalita ko ng Tagalog. Kaya doon ako nagkaroon ng idea. Pwede nga palang pang vlog to. So, itong gagawin ko ngayon, we will speak Ilocano. Tuturuan ko kayo. So, tara, meron akong ginawang listahan dito. Sisimula tayo sa mga basic words na aming sinasalita araw-araw. Yung part na to ay yung ating WH questions sa English. Na may mga yun, yung what, when, where, who, why, how. In English ko na kasi hindi ko alam sa Tagalog. Joke lang. Yung ating first word ay yung ano. So, pag sinabi mo ang salitang ano in Ilocano, ito ay inya or anya. Example natin, ano ang pangalan mo? So, pag sinabi mo sa Ilocano, anya itinagan mo. So, ulitin natin, anya itinagan mo. Sunod ay yung word na kailan. Pag sinabi mo ang word na kailan sa Ilocano, ito ay katno. Okay? Katno. Example sentence natin, katno ka nga naiyanak. Ibig sabihin nito, kailan ka pinanganak. Okay, gets? Word, saan. Ang saan, sa Ilocano naman, ijay. So, example natin, saan ka pupunta? Ang Ilocano, ijay ti papanam. Okay? Bakit? Ang word na bakit sa Ilocano ay apay. So, example natin, bakit ka narito? In Ilocano, apay adaptoy ka. So, yun. Next word ay yung paano. Ang word na paano ay kasatno in Ilocano. So, example natin, paano gawin ito? In Ilocano, kasatno nga aramidan atoy. Sabi natin ay yung sino. Yung sino, dadagdagan mo lang siya ng isang N. So, magiging sino. So, example natin, sino ang tatay mo? In Ilocano, sino iti tatay mo? Ayun yun. So, ayan, natapos tayo sa mga patanong na salita. So, ngayon, idadagdag ko dito yung mga salitang pamanahon. Ang salitang pamanahon ay nagsasaad kung kailan naganap ang isang kilos o gawa. So, example po natin, ngayon. Ang ngayon sa Ilocano ay tatta. Tatta. Next word is kahapon. Ang kahapon sa Ilocano ay idikalman. Idikalman. Yan. Next word is yung bukas. Ang bukas sa Ilocano ay nubigat. Nubigat. At ay yung sa susunod na araw. Ang ibig sabihin ng sa susunod na araw sa Ilocano ay no sumaruno nga aldaw. Aldaw meaning is yung araw. Yung sa susunod na linggo, papalitan lang natin yung linggo ng Domingo kasi yun yung Ilocano niya. Linggo is Domingo. No sumaruno nga Domingo. Yun. Third is yung no sumaruno nga bulan. Sa Tagalog, sa susunod na buwan. Yun. Yung bulan, Ilocano ng buwan. Natin ay yung sa susunod na taon. Yung taon sa Ilocano is taon. So, kung sasabihin natin ang Ilocano, ang susunod na taon ay no sumaruno nga taon. Susunod natin is yung mamaya. Ang mamaya sa Ilocano ay madamdama. Madamdama. Susunod natin ay yung kanina. Ang kanina sa Ilocano ay tatay. Tatay. Susunod natin is yung ngayon.
So sa ngayon, magiging tatta. Di ba yung kanina natin is tatay. Ngayon, kung gagawin mo siyang ngayon, tanggalin mo yung Y. So magiging tatta. Ngayon is tatta. So that's it for this video. So mayroon pa tayong mga susunod na video na gagawin. Pero ito muna yung ating part 1 ng ating Ilocano practice. Kung paano magsalita. So abangan nyo yung mga susunod na videos ko mga lakay. Para matuto po tayo kahit konti. Para pag nadaan kayo sa aming lugar, sa bandang norte ng Pangasinan, Luzon, kasi halos lahat Ilocano doon, at least meron na kayong idea, pag nakarinig kayo ng mga salita nila, salita namin, ay maintindihan nyo na. So keep on watching, and abangan nyo ang aking part 2 ng paano magsalita ng Ilocano. So thank you for watching. Kita-kita ulit tayo next video mga lakay. Thank you. God bless us.